Wala po. Di pa tayo, wala daw. Diyan. Wala. Wala. Wala daw. Wala daw guys. Wala daw guys. Wala daw. Wala daw guys. Kaya try na lang natin sa Kili talaga or sa Nabwa kung makadaan tayo mamaya. Ay, sa pag-uwi. Nagpo-vlog to. So guys, na-realize namin kasi sobrang hirap pala talaga hanapin yung bracket ng contact list dito sa probinsya. Hindi daw kasi sila usually nag-i-stock ng mga bracket kasi hindi naman siya totally, alam mo yun, mabili. Kaya, kumbaga, silang nag-i-stock. Siguro sa mga malalaking shop siguro mag-stock sila. Kaya, yun yung tatargetin namin sa pag-uwi. So ayun, X tayo. Guys, ang driver ko for today's video ay si Pamela. Drive pala to. Bayda. Guys, yun na nga guys. Ginagawa Guys, yung ano. ngayon, nagkaroon tayo ng problema. Isang problema hindi natin inaasahan. Na itong aking si brother is na aksidente. Kasi yung brother Yan mo. nga, yan Turo mo sa yung brother kasabi. mo. Turo. Is my brother. Yan ang mukha ng aksidente. Kaya yan sinasabi natin. Once na-graduating ka talaga, mag-iingat. So, yun no. So, Sige sa side. Pag gantong na aksidente na, isa tahimik na yan. Dahil nga, Kwento niyo yung na, nangyari. guys. Kwento niyo yung nangyari. dahil first aider tayo. Yun, Kailangan mating kwento yung nangyari. kwento mo na. Kwento mo natin. Paano ba nangyari? So, ang nangyari kasi, Sobrang sakit. ito talaga yun. Handang kayong kumain. Lola. Tayo sa ano, Ang tawag yan? Ano, pinataang Pinikidilyo. kinikidilyo daw. Katang kinikidilyo. ikaw na ikaw. Pinikidilyo. Ito. Pinagkasundo kayo. Oo. Sabi. Ako lang hindi. Ngayon, Bakit? pamarin ako. Ako na pa hindi ka rin. So yun guys, we are here now sa Bulwang Bato Cemetery kasi dadalawin namin sila Lola. So yun, ito kami. Kasi sila Papa. Nagmotor kasi sila. Tapos kami naglakad-lakad. Kaya, pagod. Pagod. Sungsong na Kaya pagod. Ito ano, ngalay. Tara. Saan pala nakalibing si Lolo? Lakad-lakad ang mga kasi ito sa pero itong ating sinasabi nila yung kay yung sa Limon Drama. Ito yung ano. Ito, di Angelican Gang. Bakit tumulubon mo na lang? Wala ka din. Pasensya na po. Malayo pala. Ano? Global kill. Nakududalas pa rin ako.
Bakit ganyan yan? Agong rad. So guys, pababa na kami. Kasama ko si Pamela. And... Sila. Ayun nga, oh. Di ba, Garin? Yung patay niya. Guys, ito nga pala yung elementary sa Bulwang Bato. Bali guys, hindi na namin kung ano nasa loob ng Bulwang Bato guys. Yan. Nakita mo guys, namin na dito. So, di guys oh. Ayun oh. Ito nga pala yung pisa namin guys oh. Siya nang sabi pupunta kami dito. May pasok ba kayo? Yan. Pasensya nyo na yung pasensya nyo na yan. Ganyan talaga siya. Okay, so, sobrang ganda ng elementary school dito sa Bulwang guys. Sobrang lawak guys. Ito yung field nila guys. Oh. Solid guys. Solid dito yung ano. Yung elementary. Bidaan ba talaga yan? Sarado daw. Tarado? Ano sabi nyo yan? Natatain na ako. Yan, yung kasama ko dito. Nagdudumi na ako. Sakit dyan. Kamadali na siyang umuwi. Hindi ko naman ganyan. Pakad na siyang nigamot. Ito may tsura niya, no? E. Hindi ba ito? Di mga mahiyain. Ito. Diba? Kaya ako dito. Sabi niya, pipili ka na ng card yan. Tapos tatayan mo daw. Tapos yun daw yung mechanics niyo. Dito times 10. Nagkaroon ka pagka. Magkano tayo? Magkano tayo? Depende sa'yo. Tatayan mo. Anong ginagawa mo dyan? Ito ganda lang. Nanalo siya, nanalo siya. Kapag kapares ng ano, Times 2. ba? Hindi ko gets yan. Ay, tinayan niya yun. Kapag daw tumbok, times 10. Kapag kahugis, times 2. Kapag joker, times 15. Paano pag wala? Talo. Talo. Talo naman. Basta ano yung kahugis yung kasi yung ano, yung card na pinili mo. Ayun, huwag tayo ng ano. Yun na, tayo mo na. Mag-iwalay-iwalayin mo kasi. Huwag na kasi ako na. Hayaan mo lahat yan. Sabi niya. Kuya ka ba dito? Talo. Tama.
talo. Talo siya guys. Isa pa, isa pa. Ito mo yung mukha ng talo. Nanalo. Nanalo siya guys. Buti nakinig sa atin yung bata natin guys. Oh! Ayaw mo lang! Happy kayo! Akala mo ganyan yun. Gusto. Para makita natin reaction. Hindi mo siya titigilan! Masakit siya! Ganda na. Sayang. Siya yung magbabato guys. Oh, siya yung magbabato guys. Oh, malas siya. Malas siya guys. Hindi tao. Sabi na sa heart eh. Ay, naglagay ka.